guys! Today's video, mag-unboxing po tayo ng ring light para sa phone ko. Para sa vlog. So ito po, from Amazon po siya. Gamit na ba tayo ng gunting? Parating lang po kaya. Buksan muna natin siya. Ito po siya guys. Yan. Try natin buksan. Actually para sa phone lang siya. So, hindi ko alam kung... ito na siya. Yan. Baro po ng phone ate. I-try natin sa phone ng ate. Ate. Just go to slide. Wait, no, go back. Here, put it back. And then slide to the side. Other side. Here. Sorry guys, I don't know how to do it. Ito na po siya, ang ring lights. Here you go. I-try natin kung maganda ba siya. So, i-clip lang natin siya dito. May brightness nga siya guys. Yan. Iba yung liwanag. Pero natakpan pala yung camera. Yan. Ganyan lang siya guys. Yan. Done na. On niya. Tapos ganito yung lights. Pwede mo siya mas bright pa siya. Yan. Tatlong ano pa yan. 1, 2, 3. More brighter siya. Kasi ito po yung pang-charge niya. Kailangan po na lang ng ano. Anong tawag dyan? Black charger. Yan na siya guys. May gagamitin na ako sa aking pang-vlog.